Nandito kami sa Mount Caragaw. Nako kami ng mga karuson. Kahit hindi sa amin ang lupa. Mount Everest. Magsige makita ang bomba niya. Standard.
No, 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 no. Bukas na lang. Bukas na lang. Wala ka sa mood. Sa pay, pag yan nag-i-
Tapos pabaylo mo sa languan, amay mo na baydan. Baydan sa languan. Ay. Ako man. Bye bye. Don't forget to subscribe my channel. Thank you.